So hello everyone, it's me again, Lay, and welcome back to my channel. So for today's video, mag-a-unbox tayo ng mga murang vlogging equipments na binili ko sa shop. So without further ado, just keep on watching. So bubuksan ko na siya, guys. Ano pala ito siya, guys? Tripod. Wow. Ito siya, guys. Ang ganda. Wait lang, picture. Unboxing time! So, nabili ko lang siya, guys, for ito ata is 199. Basta 199 ata yung price nito. Hindi ko alam. Basta ililink ko na lang down below yung mga prices nila at saka saang store ko sila binili. So, unahin natin to, guys. Parang wait lang, maganda ba? So, may kasama siyang phone holder. Tsaka, para sa camera. Ay, hindi pala siya flexible. Yung maganon-ganon, yung maganon. Okay. So, nabili ko lang ata to, guys, ng 43 pesos or 53. Basta nasa ganun yung price. So, may phone holder siya. Pwede din siya sa camera, guys. Camera kasi yung ginagamit ko lang. So, pwede siya sa camera. Hello? Bakit tayo? Ay, hello? Ay! Okay, guys. Na-rotate siya. Ganun. So, gumaganon siya. Dino! Wait. So, i-fix ko muna. So, the second item I brought from Shopee is this extendable tripod din siya, guys, pero ma-extend siya for only 199 pesos. Basta ililink ko na lang down below yung mga prices nila. Ganito siya, guys. So, not bad na siya for 199 pesos. May insert ako ng picture dito. Mamaya. Pwede ba siya sa camera? So, ganyan. At may kasama siyang phone holder. And then, ganyan siya, guys. So, yan. Basta ilalagay mo siya dito. Ito. Ilagay mo dito. Ganyan natin. Pero not bad na siya, guys, for 199 pesos. So, the third thing I bought, guys, is ano niya siya? Ring light to siya. Ring light. And for only 649 pesos. Then, 26 cm na siya. At saka,
2.1 ay 21.1 meter. Basta yung ano niya, yung stand. So, unbox na. So, maganda yung packaging niya guys kasi mayroong bubble wrap. Ouch! So, dito talaga ako na-excite. Hindi na ka na-excite sa ring light. Feeling ko sisipagin ako mag-vlog. So, nabili ko to siya guys ng free shipping. Basta, hintayin nyo lang talaga na sale siya at saka free shipping. Kasi 1,000 plus ata ito, yung original price niya. Pero nabili ko lang siya ng 649 pesos. Paano masabi? So, yun siya. Yung thumbnail. So, oh my gosh! Kasi talaga. Hello. Para mas makita ko. Centimeter siya. My God! It's so excited. So, ililink ko na lang din yung store nila sa Shopee. Pero bakit parang try natin kung gagana guys. Oh my God. Hello, wait lang. Hindi ako marunong. Hello. Ito siya guys. Meron siyang on, off. Pero, parang bakit ang liit? Pag mag-tiktok, hindi ba? Pero, okay lang siya, not bad. Siguro, baguhan pa lang man. So, not bad na to. Sorry kung maingay yung background kasi parang hindi ko to alam guys. Oh my God. Tingnan ko kung meron pang meron siyang ano to? Wait lang ha. Hindi ko to. Ano ba ganito? Ano ba to guys? So, tapos eto. Wait lang, walang instruction. Walang instruction. No instruction guys. So, eto is dito. Ito siya. Ay. Okay. Then, eto. Dito siya guys. Yung ganito. Dito siya. So, let's try it. Wow!
So, mataas to siya guys. Parang, ay, tama. Basta mataas pa to siya guys. Hindi ko lang alam pa. So, ganyan muna. Papakita ko sa inyo na ganito muna siya. Wait lang. Phone holder man siguro. Tanga, phone holder man siguro ito. So guys, ayan na. Na-assemble ko na siya guys. Pero parang maliit siya guys. Pero okay na siya. So, ang pangit lang dito is ganito yung cord niya guys. Ay, cord pa yun. Basta ganito siya guys. So, hindi siya pwede kahit sa saksakan. Yung sa saksakan diretso, hindi siya pwede. So, dapat maghahanap ka pa ng USB. Siguro pwede siya sa charger. Yung sa charger. So, ita-try natin guys. So, babalik. So, ita-try ko siya dito guys. Pero ganito lang siya guys. Kasi wala siyang kasamang ganito. So, let's try it. Oh my god! Excited on. Tapos, maa-adjust pa siya guys. 3 ata. May malakas. Kasi may light din dito guys. So, okay na siya. Oh my god! So, feeling ko sisipadin. Oh my God! Wow! Oh my God! Ang light. Ay, pwede pa siya palakasan. So, ganyan. And then, this one. Diba medyo yellowish. So, meron ding medyo light lang. And tsaka, pinaka-white, guys. Oh my god! So happy. So, pwede pa siya palakasan. Yan, 3 kulay. Yan, 3 kulay siya. And then, oh my god, so nice. So hello guys, I'm currently editing my video. So, dumating to yung sinasabi ko sa inyo na microphone ng camera. So, i-unbox natin para matry natin siya kung gumagana ba talaga siya. So, I bought this for only 149 pesos. Ay, 147 pesos. So, ganito siya guys. So, maglilink na ako down below. Yung, sorry sa face. Oh my god. Feeling ko. Ay. So, ganito siya guys. Ganito siya. Ganito. Mic niya. Yung i-clip. Gaganon mo siya dito. Tapos, isaksak mo siya sa ano. So, hello. So, nag-ibabang boses ko, guys. Feel ko gumagana naman siya. Pero phone kasi yung gamit ko, guys. So, itatry natin siya mamaya sa camera. So, pero, ewan ko. Siguro, mag-download ka pa ata ng new cam pag sa camera yung gamit mo. So, let's try it another one. So, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed this video. If you do, please like and subscribe to my YouTube channel and click the notification down below so you can stay updated whenever I post a video. Bye for now!